What's up guys? This is Poy and welcome back sa channel. So ilang araw ko na rin ginagamit itong Huawei FreeBuds 4 and I can say na may mga kakaibang features dito na paniguradong magugustuhan mo. Pag-uusapan natin dito of course yung kanyang design and yung build quality, microphone quality, mga unique features na makikita lang natin dito sa Huawei FreeBuds 4. Excited na ako mapag-usapan to kaya huwag na natin patagalin pa. Let's do this! Yo! Alright, bago tayo magsimula sa review, ang presyo pala nitong Huawei FreeBuds 4 as of now sa market ay 7,999 pesos. Ang good news dito, mabibili na lang natin to ng 6,599 pesos plus meron pa itong kasamang free Huawei Music VIP subscription ng 3 buwan. Pero guys, valid lang tong promo na to hanggang July 31, 2021. Okay game, pag-usapan na natin yung design at build quality nitong Huawei FreeBuds 4. Una sa lahat, gustong-gusto ko yung rounded slim body ng charging case. Simple lang yung design, white yung overall na kulay, tapos meron itong Huawei branding sa likod na may halong kulay silver. May isa pa itong kulay which is yung silver frost at mas nagustuhan ko yung silver kasi mas unique yung kulay niya at saka mas premium siya tignan. Sa right side ng case meron itong pairing button tapos sa harap naman meron itong small LED indicator at pag open natin ng case makikita na natin yung mga earbuds at automatic na rin itong naka-pairing mode. Yung design naman ng earbud ay open fit or half in ear. Meron itong stem kung saan dito na rin natin kinokontrol itong FreeBuds 4. Double tap para mag-play or pause, answer or end call, previews or next, and enable voice assistant. Tapos long press naman to reject call, enable or disable noise cancellation. Swipe up or down naman to increase or decrease the volume. Ito rin yung isang feature na hindi natin makikita sa ibang earbuds. Pang matagalang gamitan? No problem kasi each earbud ay meron lang silang bigat na 4.1 grams kaya may experience talaga natin dito ang air-like comfort or kumbaga wala tayong suot-suot sa tenga. Meron itong wear detection sensor na kapag tinanggal natin to sa tenga natin, automatic na magpo-pause or magi-stop kung ano man yung pinapakinggan or pinapanood natin. Kahit na half-in-ear yung design nitong Huawei FreeBuds 4, hindi ito madaling matanggal sa tenga ko kahit na ginagamit ko ito habang nagwo-workout, lalong-lalo na kapag nagbo-boxing ako. Okay, so pag-usapan na natin ngayon yung mga unique features na makikita natin dito sa Huawei FreeBuds 4. So ito nga Huawei FreeBuds 4 ay meron na siyang ANC 2.0. Meron itong tinatawag na adaptive ear matching technology kung saan magbe-base yung noise cancellation nito sa shape or butas ng ear canal natin at kung paano natin ito ilalagay sa tenga. Hindi ko alam kung mag-work talaga to sa iba't ibang butas ng tenga pero sa na-experience ko guys, sa ganitong half-in-ear design na earbuds, nag-perform na maayos yung ANC nito. Sa battery naman, each earbud ay may 30 mAh tapos 410 mAh naman sa charging case. Charging time naman nito is both earbuds at charging case 1 hour lang para ma-full charge. Tapos up to 4 hours naman yung playback time nito and additional 22 hours sa charging case. Meron din itong IPX4 rating, meaning splash and dust resistant itong Huawei FreeBuds 4. One of the main features nitong Huawei FreeBuds 4 ay yung kanyang high sensitive microphones na kaya mag-record ng high resolution sound up to 48 kHz. Pwede natin i-on yung HD calls dito sa Huawei AI Life app para mas maging clear yung boses natin kapag may ka-voice or video call. Kung ano yung narinig nyo ngayon guys, ito yung tunog ng microphone itong Huawei FreeBuds 4. Microphone test, 1 2, 1 2. And I tell you that on the judgment day, people will be responsible for every careless thing they have said. The words you have said will be used to judge you. Some of your words will prove you right, but some of your words will prove you guilty. Matthew 12:36-37. Next feature naman na nagustuhan ko dito ay yung smart audio connection nito. Una, Bluetooth 5.2 na yung connection nito at supported na ito ng low latency mode na umaabot lang ng up to 90 milliseconds delay. Ibig sabihin, pwede natin itong gamitin kapag naglalaro kahit na sa mga shooting games tulad ng PUBG Mobile or COD Mobile. Pangalawa, meron itong pairing pop-up window para mas madali lang natin itong makonect sa mga Huawei device na malapit dito. Pangatlo, yung dual device connection nito kung saan pwede natin i-connect ng sabay itong Huawei FreeBuds 4 sa iba't ibang device. Take note guys na pwede itong feature na to sa any Android device, sa mga iOS, Windows System, Smart TV, or maging sa mga smartwatches. Para naman ma-manage natin kung anong device na gusto nating gamitin, gamit ulit itong Huawei AI Life app, makikita natin dito yung mga recent devices na naka-pair dito sa FreeBuds 4. And with just one click, makokonect na natin itong Huawei FreeBuds 4
sa device na sinelect mo. Alright, so pag-usapan na natin ngayon yung sound quality nitong Huawei FreeBuds 4 na alam naman nating lahat na isa ito sa pinaka-importanting part pagdating sa mga TWS earbuds. So itong Huawei FreeBuds 4 ay equipped na ng 14.3mm LCP dynamic driver na makakapag-produce ng more impressive bass sounds and richer middle and high tones. At masasabi ko rin talaga na isa itong Huawei FreeBuds 4 sa may pinakamalinis na tunog pagdating sa mga half-in-ear na earphones. Nakatulong din talaga ng malaki yung ANC 2.0 nito para mas ma-appreciate natin yung pinapakinggan natin by blocking unnecessary noise sa paligid natin. My only concern about dito is yung kanyang volume. Well, hindi naman siya ganun kahina pero para sa akin, kulang yung lakas nito. Pero gaya nga na sinabi ko, para sa akin lang naman to. For sure sa iba na may sensitive na tenga, malakas na to. Overall, itong Huawei FreeBuds 4 ay masasabi kong pwedeng-pwede na sa kahit anong senaryo. Mapa-sports or fitness, sa work, productivity, entertainment, maging sa gaming. Super lightweight ergonomic design for comfort, open fit ANC 2.0 with smart adaptive ear matching technology for better listening experience, low latency mode for gaming, at may high sensitive microphones for clear voice calls and HD recording. And that's it for today's video. Sana nag-enjoy ka sa panonood at kung gusto mo pa ng ganitong klaseng chill tech videos, pinapayo ko na sa iyo kaibigan, mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice!